guys, welcome to our channel. And ngayon, gagawin namin ay mag-unbox kami ng item na galing sa Shopee. So let's start the unboxing. I-unbox. Excited na yung kasama kong unbox. Hindi na nga ito yung pag-deliver. No. Bahan lagi na top 1. Oh, it's the new BOYA by MM1 Universal Microphone para sa DSLR. Yeah, may tungkol na kami. Yeah! Test namin to ngayon after namin mag-unbox. Test namin yung quality ng sound. Ayaw, pagsugan ko po. Sinisira mo na yung box ni Cool. Sisirain yung box. Kailangan nyo ng gunting. Walang gunting dito sa bahay. Teka lang! Siya daw eh. Ano yan? Ano yan? Magsalita ka. Parang ng kitty. It's the BOYA by MM1 microphone. Tapos, ano siya? Universal. Compatible with smartphone. So, pwede pala siyang nilagay sa smartphone. Pwede magamit. Tablet, DSLR cameras, pwede rin siya. So, let's try this. Yung isa kong kasi ba yun? Kasi wala kong bukas. Nakakit na bukas. So, ito na siya, guys. Ito. Yan! Meron siyang ito yung ano, yung microphone. What's this? So, meron siyang windshield para pag mag-ano ka ng mahangin, hindi siya makapuncture. So, maganda yung buwan niya. Then, meron siyang dito mo ilalagay yung ano, stand para sa DSLR pag i-connect na siya. Tapos, meron din siyang ito yung para sa ano, I think, cellphone. Connector para sa cellphone. I think. Tapos, ito rin yung connection para sa DSLR to microphone. Saka may free bag pa siya. Wala nang laman yung ano natin. Tapos meron siyang dito, manual. Yan. Pwede rin, papalalaan ka lang. So let's try this with another ano. Yo. Ayaw nga. cord.
sa microphone kasi hindi na siya kailangan ng battery. So, connect natin dito sa okay. So what's up guys? We're recording in... Wait lang. Wait, i-off na bit. So ayan, nalagay na namin ng microphone sa DSLR. Sakita na eh. So ayan na yung microphone. Test na namin ang kanyang kanyang audio. So sa likod ay may electric fan. I think hindi na niya makaka-capture yung wind dahil may windshield na siya. Yun lang yung unboxing namin. What's up guys? So tinetest ko siya ngayon. So ayan, nasa harap tayo ng electric fan. I don't know kung marinig ba yung hangin. Ay, nasa likod pala. Electric fan. Oh, ito si Nicole, guys. She's sleeping. Tulog siya. Gonna test the microphone. Bago yan, mag-house tour muna tayo. Yan, ito yung bahay ko. This is my kitchen. Our kitchen. Yan, wala pang laman, wala pang plato at kitchen utensils, wala. So here yung aking office, yung mini office ko. Diyan din kami nagsushoot ng video, tripod. Then kapag pwede rin dyan may room, yung kwarto ko. So punta tayo sa kwarto. Ito pala yung gitara ko na maalikabok na. Then dito tayo sa kwarto ko. Ito yung kwarto ko. Ayan, ito yung microphone. Yung isa ko pang microphone. Ito yung microphone na ginagamit namin pag nag-shooting kami. So hindi siya pwede ilagay sa DSLR kasi sobrang laki at mabigat. Kaya bumili ako ng bagong mic. And that's all. Nicole in the house. That's all. Thank you. Hello, mic test. Hello. Bye-bye. Bye-bye. See you in our vlog. Our next vlog. Bye-bye.